Hi guys! For today's video, magluluto tayo ng sotanghong soup. So, maghiwa tayo ng carrots. Then, ating cabbage. Kunti lang for myself. Meron na tayo itong bawang, sili, sibuyas, ayan. Then, meron tayong sotanghong. Vermicelli. Yan, gagamit tayo na spicy na chili clips. Chinese ito siya guys. Dagdag sarap. Gamit tayo ng paprika powder. Meron tayong sibuyas. Hugasan natin ito at hihiwain. Right. Cut na natin ng strike. Ating repolyo. Walang repolyo, pwede na rin yung Chinese cabbage. Taste rice lang din natin. So, magre-ready na tayo ng ating lulutuin. So, sa ating kawali, magpa-init tayo. Mainit na, maglagay tayo ng mantika. Yan guys, pag mainit na siya, lalagay natin yung ating sibuyas. May sumamang carrot, pero okay lang. Parang siya kasama. Ilalagay din natin ang garlic. Gigisa lang natin hanggang lalabas na yung kanyang aroma. Then mix yung ating carrot. Masarap itong ating sotanghong soup kahit wala siyang sahog na karne. Maglagay tayo ng pepper. So next, lalagay natin yung ating cabbage.
After natin maglagay ng cabbage, maglagay tayo ng ulo. Maglagay tayo ng chicken powder, salt, sesame oil, yan, then lalagay natin ang itong ating chili cream. Since paubos na siya, lalagyan natin ito ng tubig. Lagyan ko siya ng mainit na tubig. Masarap ito siya guys, para siyang malo. Wow! Wow! So, maglalagay na tayo ng sabaw. Ayan. Itong niluluto ko guys is yung enough lang para sa akin. Kasi I get myself. So, pakuluin muna natin. Saka natin nilagay yung ating sotanghong. So, ayan guys, kumukulo na siya. Maglagay pa tayo ng sili. Then, pwede na natin lagay na sotanghong. Huwag na natin ubusin. Hindi ko rin siya binabad kasi madali lang din siyang ma-luto. Hindi ka pa tayong gunting. Hindi pwede nahulog na lahat. So, tama na yan siya. Marami na yan siya pag naluto. So, ayan na guys. Lalabutin lang natin kunti yung ating sotanghong. At maglagay pa tayo ng paprika na powder. Maanghang guys, ito yung spicy na sotanghong soup. Ayan. Pag lumambot na yung ating sotanghong, luto na yan. Hindi na tayong kakain. I-last natin yung ating spring onion.
I-check natin kung luto na yung ating sotanghong. Ang sarap. Mag-scoop tayo para titikman na natin at tayo ay kakain. So, i-off na natin yung ating apoy. Guys. Gusto ko rin yung maraming gulay. Kaya may tanghong na tayo. Mga carbo, meron tayo dito. So may tira pa tayo. Sinong gusto dyan? Labas na yung bowl ninyo. At tayo ay mag-higop ng masarap na sabaw. So lalagyan natin na sprinkle natin na spring onion. Yan. Then, pepper. Amoy pa lang, sobrang sarap na. So, ayan guys, sakto yung ating nilutong sabaw. Ating tikman yung ating